Hey guys, nandito ako. Pupunta ako ng MoneyPay office sa Chino Roses dito sa Makati. Pero hindi ko gagamitin yung sasakyan ko. Ang sasakyan ko yung Tara. So nag-book ako ng Tara. Kung sino yung driver na masakyan ko ngayon ay bless yan ng Panginoon because ang ibabayad ko sa kanya ay hindi piso, kundi dollar. Dollar po ang ibabayad ko sa kanya. So, ang amount po ng babayaran doon, papunta doon is nasa mga 128 pesos sa papunta sa opisina kasi malapit man lang. Pero ito ang ibabayad ko sa surprise ko siya ngayon dito sa aking ibabayad sa kanya at siya ang pinakamaswerte na today sa aking pag-ride ng Tara, no? Going to my office in MoneyPay. So, mga tara. Maparating na yung sasakyan natin. So, enjoy! Okay, nakasakay na ako dito sa nabook natin na Tara. So, going to the office na sa MoneyPay. Ayan. Ayan si Manong. Ariel. Si Manong Ariel ang sasakyan natin ngayon dito sa papunta sa opisina. Ayan. Undawin na tayo sa MoneyPay office. Okay, at saka sa Tara office. Marami si Ariel Corsino. Ayan, medyo madilim lang ngayon dito kasi may low pressure, may bagyo. Papunta na kami sa office. Ayan. Mura lang ang Tara, Sen. Magkano babayaran natin, Sen? 82 pesos. Ha? Okay. Magkano po ang babayaran natin? 82 pesos? Yes sir. 82 pesos. 82 pesos. Mura. 82 pesos daw yung babayaran namin. So, mura lang siya kumpara sa iba. Pero maswerte si Manong 35 kasi pala sir, hindi 32. gugulatin natin si Manong mamaya. Yan. Bagong. Yan. Sige. Magkano po yung babayaran ko, mga Ariel? Ano po, 82 ang actually. Ayan po, 110. 110 pesos, Sen. 110 pesos. Opo, 110 Okay, pesos. 110 pesos ang babayaran ko. Okay. Pero pinakauna sa special si Mang Ariel, sabi ko nga Mm-mm. na bibigyan ko ng magandang sa driver. Okay. May mauna masakyan ko sa Tara. Mm. Kasi mas napasalamat si Mang Ariel. Mang Ariel, ibabayad ko. Yung kanina sinabi ko. Yes, okay. Si Mang Ariel, babayaran ko ng $1,000. US dollars, Wow, Mang $1,000. Ariel. Okay, $1,000. Mang Ariel, ito pagpakita natin. Okay. 100. Okay, 100, 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. Kulang na. Nagduble. Ulitin ko. Nagduble. 100. 2. 3. 4. Madikit kasi. 5. 6. 7. 8. 9. Wow! 10. Congratulations! 10,000 Boundary. Kuya, anong masasabi mo, Kuya? Kuya, Nervous po ako until now. It's a mixed emotions po. Gusto ko pong maiyak na tuwan-tuwa po ako. Okay po. Thank you. Salamat po sir. Okay. Thank you po. Thank you. Sabi ni Kuya Walter. Okay. Okay, nandito kami sa MoneyPay. Yan. Okay. Yan. Grabing effort. Ganun lang. Ayan. Yan mo sa video. Ayan. Okay, naka-record na lang. Mukha niyo po eh. Okay. Okay. Yan. MoneyPay office yan. Marunong mong cameraman. Sa opisina. Pasok muna ako sa opisina ko. Okay.
Welcome. Okay, yan ang office ko. Yan. Dito, ang opisina ko. Okay, dito. Hawak mo. Yan. Steve, nakakuha ko ng silver. Boss, nakakuha ko ng isa. Silver. Mas, bago yan ah. Ito yung ano, Padali mo lang ha. Sige. I-airdrop ko. Welcome to my office. MoneyPay. Yan.